araw na ito mga farmers ay Sabado. So ang i-share ko lang sa inyo mga farmers yung sa aming pagbayanihan mga farmers. So ito lang yung natapos namin na magsimento sa araw na ito mga farmers. Kasi hindi kami kagaano dami mga farmers. Ilan na kami nagtrabaho. So kahit pa paano mga farmers mayroon pa rin yung nagawa mga farmers. Yan. So nakatatlong sako kami mga farmers. Kasi ang tubig namin sobrang layo mga farmers. Dahil dito na kami sa taas. Grabe mga farmers. Tubig, buhangin mga farmers. Hindi na kami basta-basta nakahanap ng buhangin. Yan ang katulad noon doon mga farmers. So, ganun naghanap ng buhangin mga farmers sa bulok. So hindi kami nakapag-ipon ng maraming buhangin mga farmers. Bawa tuwing Sabado mga farmers bulok yung buhangin nahanap-hanap namin mga farmers, pati yung tubig na sobrang layo. So isa lang ang service namin mga farmers, tagahakot ng simento at saka tubig. Ayun, medyo nahirapan kami mga farmers. So kahit pa paano mga farmers, kuhan tayo ng 3 sako na simento, kahalo tayo ng 3 sako. Ayan ayan. So halos mag-isang araw din kami mga farmers. So hindi na namin yung tuloy mga farmers kasi medyo alanganin na yung naghakot ng tubig at saka simento. Dahil sobrang layo na kami. Nandito na kami sa hindi pa naman pinakatok-tok pero malapit na mga farmers. Hanggang sa sunod na naman na Sabado mga farmers, pang 23 na Sabado na ito mga farmers sa bundok yung ginagawa namin. Okay, so maraming salamat doon sa nag-sponsor sa aming tanghalian kanina, Jima Albaracin Recent. Yan ang nag-sponsor sa aming tanghalian. So sana sa sunod na Sabado mayroon na namang sponsor, sa sunod Sabado sana mayroong magbigay ng aming pananghalian. Yang na yaho. Tira ka masakay. Ikaw. Basing mahadlo ka. Basing mahadlo ka masakay. Dito ra ka sakay, boss. Ha? Tunga na po yung butong. Kaya ka mo ko tubig? Kiniya? Oo. Kuskuson rodaan. Padamang durot ang tubig. Sa tubig. Ito rin mga todda. Yan, dahan-dahan na kami. Mga ka-farmers. Uli na may mga ka-farmers. Pangausa mo. Ano daw may kuano kisay mo on? Personal mga ka-farmers sa aming bayanin ngayon. Ganun na ito mga ka-farmers. Maaga kami ngayon. Kulang ang aming support sa tubig at saka buhangin. Pero buhangin kaya sana makapag halo pa kami ng isang haluan mga kapatid. Pero walang tubig. So nahinto mga kapatid. Ayan. Kaswagan.